I-text nyo lang, text edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. At subukan ko nga ngayon si Ma'am Delia na mai-on air natin ang kanyang boses. Hopefully ay nasa area siya na malakas ang ang signal ba para makapag share naman si Ma'am Delia Villanueva. Subukan ko lang, Ma'am Delia, kung maririnig ka. Maririnig ka dito sa atin. Subukan lang ha. Hindi siya nagre-ring. Teka lang ha, mga listeners natin. Unattended. Siguro nasa area siya na hindi maganda yung signal, kaya unattended ang signal ni Ma'am Delia. Actually, ito si Ma'am Delia kasi ang dami niyang experience sa paggamit ng ating product. Hindi lang sa family, kundi sa mga customer niya, sa mga customer. Ang dami po talaga. Anyway, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. It's 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang ating text hotline para ma-address natin on air ang inyong mga katanungan. Opo, kagabi, medyo hindi muna ako nag-program kagabi. Alam nyo kasi, ito yung nangyari. Iba na talaga yung panahon ngayon. Merong pinuntahan ng inyong lingkod. Sobrang init talaga. Siguro hindi nasanay yung katawan ko sa sobrang init. Pinagpapawisan ka, ganun. Kulang sa oxygen. Kaya feel ko talaga para akong nadadrain. Pero buti na lang, ayun, ininuman ng Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice. Kaya eto, okay na naman po ang iyong lingkod. Okay na naman. Kagabi, sabi ko, hindi ko feel mag-program. So, ganun ka-amazing ang ating product na pag bumabagsak yung health natin, nagkukwento yung katawan natin, something is wrong. Nako, inuman ka agad ng ating Power Trio. Ibigay mo sa katawan mo. Kailangan palakasin ang immune system. Huwag pahinain ang immune system. Kasi kagabi yun nga naramdaman ko. Siguro dahil dun sa Maynila, pinuntahan ako na sobrang init talaga yung naramdaman ko. Oo, kaya para sabi ko para tayong nadadrain, 'di ba? So, eto okay na naman po tayo. Power Trio lang at saka pahinga, tulog, o 'di ba? Recover talaga. So, ano man po ang ating mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Huwag nang intayin. Lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939 90407. Ayan, tinan ko nga. Hello, Ma'am Del. Ako, ano yan? Okay lang ba? Ako mag-dial sa'yo? Oo, sige nga. Subukan ko ha. Ayun. Para si Ma'am Del naman. Delia Villanueva. Wait lang po kasi siya yung gusto kong Delia. Napakasipag nito mag-share. Palibasa siya ay living testimony restored ng ating produkto. Ayan. Ayan, ringing siya. Hello, Ma'am Del. Yes po, ma'am. Good evening po. Ay, salamat na timingan kita, ha. Chat lang kasi sa September kasi narinig kita. Oo nga.
Kasi ikaw yung taong super active ngayon dito sa pag-share ng ating product. Dahil syempre, tayong dalawa, parehas tayo, living testimony restored by the product. At hindi naman natin kayang gawin ito kung hindi natin approve na maganda talaga yung product, 'di ba, sa mga tao. Ito sa mga listeners natin, si Ma'am Delia Villanueva nasa area siya ng Manila, pero taga Bakakay si Ma'am Delia. Hindi ka na nakauwi dito mula nang nag-COVID? Hindi na po, ma'am. Last kong uwi, 2019. 19. O 20 yung ano, 'di ba? Yung 2020. Ang last ko din kasing check up kay Doc dyan, 2013. Oh, so hindi ka na na-check up, hindi ka na nagpa-check up. Hindi na rin po. Oo, pero yan na nga, kasi ito, di ba, yung kwento ng buhay mo na alaga ka ng doktor, alaga ka ng hospital, di ba, ng gamot. Oo, Yes po, ma'am. bali ilang taon ka noon na nagumiinom ng mga gamot, Ma'am Del? Ano po, ma'am, ako uminom ng gamot na sa 33 years kasi start ko 1980. 33 years kang umiinom ng mga gamot dahil doon sa sakit mong. Pakiulit nga yung sakit mo, Ma'am Delia. Rheumatic heart disease po, ma'am. Rheumatic heart disease. Mula ilan yung edad nyo nga noon po? 7 years old po, ma'am. 7 years old na nagkaroon ka ng rheumatic heart disease. Ikaw ba yung tao na madalas magkaroon ng tonsillitis? Hindi naman po, ma'am. Pero pag nilagnat po kasi ako, tapos nung inubo ako, doon na po ako kinakapos ng hininga. Basta ang start ko po ng grade 1, 1980, doon po na may sakit na ako sa puso, rheumatic heart. Kasi ang sinabi nga dati, isang tube ang maliit. Maliit yung tube niya papunta sa puso ko. Pero nung na-analyze po sa akin itong sa health analyzer natin, dalawa po palang tube. Dalawang tube ng sa puso. Opo, maliit siya. Wala siyang. Kaya pagka nakakain ako ng mga bawal, madali siya magbara. Ay, Tapos, kaya naman. Opo. Tapos pag inubusi po na ako niyan, siyempre mahirapan na ako ng huminga. Ayun na po yung nag-i-start na ng mga sakit ko na halos hindi ako makahiga. Oh, Tapos itatakbo na ako sa ospital. At So- sa ating gabi po kasi lagi yun eh. so bale, mula 17 years old, buti na lang ay, may nag-share sa'yo ng ating CMD. Opo. Oo. Tapos mula sa 7 years old, tapos nung 35 years old ako, may nag-share dito sa akin kasi alam niya na 1630, bumibili po ako ng gamot ko na worth 3,000, 1630. Opo. Yung sahod ko po, doon lang siya mapunta. So, bali, in a month, magkano yung budget mo sa mga gamot mo? Dati, nasa 6,000 po yun, ma'am. Kasi yung tatlong gamot ko, worth, 40 pesos. Tapos may 3 times a day. Tapos yung B-complex, twice a day. So, bali, 6,000 a month ang ginagastos mo sa mga gamot mo. For how many years yon, Ma'am Del? How many years? 33 years po yun na nagaganon po ako, ma'am. Kasi nung nag-CMD na ako, nag-blessing na siya po, ma'am, ng mga gamot. Tapos hanggang sa nawala yung lahat. Ang pinakalas na tinanggal sa akin, yung isa ko na pagka inatake ako, talagang naman nilipit ako. Pero ang sabi ni Doc, iinumin ko siya once na lang na mangyari yon. Pero hindi ko po sinabi na nag-CMD ako. So, sa ngayon, ilang taon ka na, Ma'am Del, na nagtatake ng ating Power Trio? Nasa 13 years na po, ma'am. 13 years. Diretso yun. Pero 2008 hanggang 2013, hindi po ako seryoso na lahat ko ginagamit. Bali, ito nang huli na lang na nag-a-attend ako ng mga nagsisimula na tayo sa mga doktor na doon ko nakita na ang Power Trio pala as in nandoon na lahat. Kasi yung B-complex ko po, nandoon na sa Cell Bio Food. Tapos yung vitamin C ko, nandoon na sa Supreme Dew. So, ako na po nagtanggal ng B-complex kasi yung B1, B2, B6, B12, nasa B-complex, nasa Cell Bio Food natin. So, kaya yun po ang tinanggal ko lahat. Tinanggal ko na rin yun kasi
para mabawas na rin. Nakapokus na po ako sa Power Trio. Power Tapos, nung dumating Trio. po si RJ, dinagdag ko rin po, mas lalong maganda. Mas gumanda yung health mo. So, tapos after nang gumaling ako, ma'am, di ba nagsisimilar, sumasama na ako, doon ko na-realize na pwede pala ako na kumita. Pero nung nag-gamit ako dati, kumikita na ako binta-benta lang. So, nakaka-6 months na ako noon. Mga doon lang sa mga refill, di ba? Mga patak-patak, kasi nagtatrabaho ako. So, nababawi ko na yung iinumin ko, nagiging libre. Pero nung natuto ako ng ano ko sa i-business, mas lalong libre na talaga lahat. Kasi gusto ko yun. Oo. So, yan. Hello sa aking pinsan. Magandang pinsan. Ma'am Ami Obligar. Yan si Ma'am Lilibet Coloma is yan, nanonood din sa atin sa Northern Luzon. And Ma'am Mary Ann Pagadot. O kumusta kayo dyan, Ma'am Mary Ann sa Northern Luzon. Pero yan, hindi naman ikaw yung talagang naniwala kaagad, Ma'am Del, hindi ka, ano yan, so parang sinubok-subukan mo lang hanggang napapatunayan mo. Opo, ma'am, nung ano kasi, nung una po kasi, as in wala talagang naniniwala sa akin, lahat sila ayaw nila kasi nga, siyempre, ang iniisip nila, baka ikamatay ko. So, ang sagot ko lang naman, kung ikamamatay ko, di, kasalanan ko kasi ako ang may gusto. Pero, ang ginawa ko po noon, dahil ang ginagawa ko, nilalaro ko po siya, pwede ko siyang alisin. Pag inaalis ko, parang hindi okay. Tapos ang ginawa ko naman, kasi hindi nga ako nag-a-attend ng mga seminar, ang ginawa ko, sinabay ko, inuna ko ang CMD, hanggang sa natutunan ko na lahat na pwede na siyang tanggalin, hanggang sa ganon. So, bali ngayon, yung budget mo yun na 6,000 a month na mga synthetic na drugs, natanggal na talaga lang yung lahat? Opo, natanggal na po yun lahat, ma'am. Tapos, bali ang nagagamit ko po ngayon, kasi nag-higher dose po ako ng dahil dyan sa COVID. Nag-higher dose po ako, lalo pag lumalabas ako, nag-higher dose ako. Siguro nakakaubos ako ng 1.5 ng Power Trio. Nakatipid ka pa rin. Nakatipid pa rin po ako doon. Kasi siyempre, pero kung tutuusin, libre na yun. Libre yun. Libre na po yun kasi makukuha ko yun doon sa mga bumibili sa atin. Yes, tama. Bawa, nakasampu ako a month. So may dalawa ako, di ba? Pang-happy na yun. Oo. Ganon. Tapos ma'am, nung natulungan ako, hindi lang po talaga ako ang natulungan. As in yung buong family ko na kasi ang mother ko, may pneumonia. Pneumonia? Yes po ma'am, may gamot na rin siya. Pero hindi ko siya sinabihan na alisin niya yung gamot. Bahala siya kung isasabay niya kasi ayaw ko rin naman nakialam. Pero mas okay siya na gano'n kasi nung wala siya, hindi pa siya nag-CMD, halos mga 2 weeks or weekly din siya nag-hospital. Pero thanks God, kasi nung may COVID, hindi na siya nagpapa-apura papunta sa hospital. Power trio na din lang po. Power trio na rin. Tapos, nasubukan ko din siya sa dengue ng anak ko, UTI. Oh, yung na-dengue, kinonfine mo? Ma'am, hindi ko po siya kinumpine. Bale yung 3 doktor nun, umiling, pero sabi ko, iuwi ko na lang. Ang nasa isip ko lang po siya, ma'am, i-higher dose ko na siya. Ang ginawa ko po sa kanya, sa anak ko, 30 drops every hour yun. Hindi ako natulog ng gabi na yun. Sinabantayan ko siya. After 3 days, clear po, binalik ko doon sa doktor. Tapos yun, sabi ng doktor, naging clear na daw. Tapos yun, sabi ko, ano nga talaga yung Power Trio natin. Pero CMD lang yung ginamit ko nun kasi hindi pa ako masyado sa CGF. Yes, ma'am. Kasi ano pa yun mga 2014 siguro yun. Ilan yung edad nung na-dengue, yung anak mo? 5.5 years old po, ma'am. 5.5? Apo. So, Bago ko siya CMD? Pinaluguan ko siya ng tubig na may malamig, na may CMD para bumaba yung lagnat. Kasi kung mataas, baka ikumpay niya. Pagdating doon, wala siyang lagnat. Tapos uwi naman dito ng lagnat. Yun, binantayan ko siya ng higher dose ng CMD. Tapos paligo sa kanya ng na pinaano ko talaga yun. Binubuo sa kamay at pinaano ko sa noon niya na bumaba yung lagnat. Kasi yung lagnat lang na kailangan niya pababa. Opo. Kaya sa awa ng Diyos talaga at sa Power Trio na yan, kasi hindi na ako, dami ko talagang experience yan. Ay, talaga. Pero last time, meron kang hello dyan kay Sir Jason Marasigan is watching. Meron kang kinukwento, kapatid mo ba yung na food poison?
Ayun yun naman po, ma'am, na food poison yun kasi parang may ano sila, may party-party. Tapos, mga ilang araw, nagbanggit siya na parang umiitim na yung ano niya, yung kamay niya. Tapos nilalagnat siya, nanginginig siya. So, ang sabi ko po, parang hindi siya talaga nagpa-check up nun. Ang sabi ko po, ma'am, is yung Power Trio na yun, kasi mayroon po doon sa mother ko sa bongga ng mga stock. Sabi ko, uminom ka lang, uminom niyan, basta ganyan yung gagawin niya. Pero nag-okay po siya. Kasi sabi ko nga, kailangan maisuka mo yung kinain mo na yun. Parang ano nila, party-party nila sa batch nila, ma'am, high school. So, gumaling din Tapos siya. Opo, gumaling din siya. Tapos sa ano naman, si Sir Pedro, yung kumain siya ng balot. Balot? Hindi ko alam, baka luma na yun. Alam mo po, ma'am, yung tiyan niya parang lumubo. Tapos sabi ko, wala, ba't gano'n? Ang ginawa ko, nagtimpla ako ng 2 juice, 20 na CBF binagay ko, at saka yung, yung CMD natin. Kaya, yun. Sino yun? Si husband mo ba? Yes po, ma'am. Hindi ko lang matandaan kung anong taon yun. Pero ito lang talaga, bago lang. Talagang kasi makita mo yung parang yung buntis na lumalaki talaga yung tiyan niya. Oo. So, anong pinainom mo? 2 Supreme Distillate ako sa mainit na tubig, tapos 20 CBF, tapos yung CNT. Tapos yun, nag-CR siya. Nailabas. Opo. Oo. So, nag-subside na. Opo. Nahirapan ba siyang huminga nun? Hindi naman po, ma'am. Basta yung tiyan niya lang, parang bloated na bloated, ma'am. So anyway, talagang totoo yun, Ma'am Del, na ang product natin na maaasahan. Ano man yung health problem sa family, kung marunong ka, baka hindi ka basta-basta hahantong sa hospital. Hello kay Ma'am Nelly Sangki. O yun, ako nga kahapon, siguro yun, medyo lumabas kasi talaga ako, Ma'am Del. Yung init ba? Ibang klase yung init ngayon sa labas. So, feeling ko nung hapon, parang drain ako. Kaya, ininuman ko lang ng ininuman, CMD, CBF, Supreme Juice. Okay na naman kaagad tayo. Hindi tumutuloy. Pag bumabagsak yung health natin, pag marunong ka, hindi talaga tumutuloy. Pero ngayon, kumusta dyan sa Manila? Sobrang hirap ba? Mahirap din po kapag lalabas-labas dahil di ba, lalo na po, di ba, minsan sasabihin nila, kailangan vaccinated. Ma'am, hindi po pa talaga ako nagpa-vaccine. Hindi ka pa napabaksin. Hindi pa po. O hindi ka rin makalabas. Nakakalabas pa rin po, ma'am. Nakapunta pa ako ng BDO. Oo. Hindi pa naman ganun kahigpit. Hindi pa naman po. Pero nasa ECQ. Oo, basta mag-ingat. Sabi nga, kung ikaw ay lalabas sa panahon ngayon na nandiyan ang COVID, andyan na yung mga variants, kailangan baon natin yung pag-iingat. We need to follow the health protocol. Alam na natin dapat yun. At tulungan natin yung ating mga sarili na dapat malakas ang ating immune system. So, ayan. Naghahalin din ako ng CBF saka CND at saka yung ini-spray ko yung natin sa buong katawan ko, yung iron, para talagang protektado. Kahit kasi iron NS. Talaga buong katawan na, iron NS+. Opo. Ayan, oo. Ang bilis ng oras, Ma'am Del. Salamat po sa pag-share natin. Patuloy tayo sa ating misyon to help restore the health of people. Akalain mo yan, marami nag-join dito dahil may mga sakit nang na-prove nila na maganda talaga at very effective yung ating produkto ay nag-share sa mga tao. Kaya nagkaroon ng magandang negosyo. O balita ko talagang umaasenso na kayo dyan, Ma'am Del. Sa pag-share. Oo. At least, ang kagandahan dito sa Health Code International, matatag yung company natin, magaganda at very effective yung mga products, hindi ka mapapahiya. And of course, yan, health sa kakabuhayan ang natutulungan talaga tayo. Oo, Ma'am Del, salamat po. Ingat-ingat po kayo dyan sa Manila. Okay po, bye-bye po. Okay. So, yan, si Ma'am Delia Villanueva. Akalain mo yan na dumating ang time di na niya kailangan uminom ng mga synthetic na drugs. Samantala, dati meron siyang rheumatic heart disease. At sa ngayon ay isa na rin sa masipag natin na distributor
dito sa Health Code International. So, ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717. 0939-904-0717. At dito sa ating mga outlet, CMD Center, since tayo ay napapakinggan sa area ng Calbayog, hanapin lang HCI CMD Center, ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, in front Christian Gift Shop. And of course, sa mga listeners natin, sa mga nanonood din sa atin sa Facebook, we share to you good health and the business side of Health Code International. Pwede talaga kayong mag-join sa amin. Gawin nyo rin ang negosyo. We have a very wide market. Kahit dito sa Legazpi, kahit dito sa Albay, napakalawak pa po ng market natin. Sa mga taong nahihirapan sa hanap buhay, nako, join our group. Maliit man na puhunan o malaki yung puhunan nyo, aralin nyo yung product and the business side ni Health Code International. Kasi kami hindi talaga, we are blessed talaga kahit nandiyan ang COVID-19. Hello kay Ma'am G. Carson. Ayun, kanina nakita ko si Ma'am Gigi Padua. So, sa area ng, eto ngayon, sa area ng Masbate, hanapin nyo po HCI CMD Center at second floor, CS Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Bangko de Oro, Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Ma'am Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Of course, sa mga listener natin sa area ng Camarines Norte, meron tayo dyan, CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode near Kasorog Checkpoint, Jose Panganiban, sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Andyan din po, may mga distributor tayo sa Cordon Store, care of Wilma Cordon, Purok Camagong, Candelaria Street, Poblacion Norte, Paracale, sa Nikki Dasco Store, Purok Yakal, B. Poblacion, Norte, Paracale. Also sa Diego-Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden and Tourist Inn. Sa corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Sa Sofia Pharmacy, Purok Sapphire, Barangay Poblacion Sur, Paracale. Also, sa area ng Camarines Sur, yan, hello kay JC Calzado Isuache and Mr. Bernard Junio. Sabi niya, good day, Ma'am Melinda, the best herbal in the world. Taga Cabanatuan City. Ako talaga hindi ko ipapatalo yung ating product. Why? I am a living testimony restored by HCI Power Trio. CMDC, BF at Supreme Juice po yan. Yan ang aking health maintenance. Walang synthetic na drugs at may AIDS now. Opo, lahat normal. Okay? So, sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuhan, Karamuan, Kamsur, CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo, Libmanan, Camarines Sur, sa Dortry Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, at sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, at top JC Marketing, sa L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur, at sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres,
Catanduanes. Hello kay Tita May is watching. Sa area ng Sorsogon, tama ba ako? Area ng Sorsogon, CMD Center at second floor, room 204. ACM Building Corner, Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cara Espadilla, Balogo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Millabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, sa Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amor, Comadgad, Casillas, Sorsogon. Malapit sa Barangay Hall ng Comadgad, Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa First District of Albay, andyan si Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at Top GW Hardware. Dito sa 2nd District of Albay, Mr. Errol Asuncion, Arson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahat, Toy Jan, General Merchandise, Purok 38 Bama nito, Albay. Of course, yung aking center. Sa second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At top, Denver's Computer Shop in front, LCC Supermarket. Sabi ni Ma'am G. Carson, pambansang food supplement power trio. Ay, opo, talaga Ma'am G. Carson. Oo, talaga tayo mga taga-HCI. Na-prove natin gaano ka-powerful ang ating produkto. Hello kay Papa Dads Lobrino, dyan is watching. O ano, may CMD ka pa dyan, Papa Dads. Dapat lagi ka mayroon, okay? Si Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Libianos Residence, number 14P Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, 377 Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Bangkirohan, Legazpi City. Arsenio Bemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Mr. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Purok, Legazpi City. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Office Center ng Ginobatan. Ma'am Ami Canseco, Kaya Boardwalk, Service Center, Market Site, UAS. Susie Dizon sa Ultra Payo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. At sa second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay. Sa second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB, Ligao. Hill Realde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Owas, Albay. Lorly Rafael, Travisya, Ginobatan, Albay. Jose Ababaw, San Juan Street, Center Oriental, Polangi. And Mariel Sabasa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Tandaan sa mga listeners natin, sa mga nasa Facebook, hindi lang good health ang sinishare ng aming company, kundi ang kabuhayan. Pwede kayo mag-join sa amin, aralin nyo yung negosyo, aralin nyo yung produkto, at malaking tulong talaga, lalo ngayon na ang hirap po ng sitwasyon, good health at kabuhayan ay handog ng health code
International. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.